Welcome to Love Lines. Pang ano to na yun? Kare-kare? Ay, caldereta pala. Kare-kare naman ako. Palambutin sa marinade. Beef caldereta. Ayun, oregano. Dried oregano. Dahon ng laurel. Dried laurel leaves. Sangkot chapter lang yan. Sasangkot siya pa. Pero ano? Diyan palalambutin. Bukas igigisa. Calderetang pinalalampot. Ganyan lang muna yan siya ngayon na. O, palalambutin na rin. Gata ng nyog. Yan, ikalawang gata. Pampalambot. Balat lang eh. Balat lang. Yan, ugas na. Mababasa ako, kawawa. Na, mag-chop na tayo nito. Kanta muna kayo. Ito pala itong mauna. Init na ito. Lamo mo ng kuluan. Malambot na yan. Sausage. Ano yan? Ano pa yung tomato to? Para dito yan. Liver spread. Ito, hindi marunong. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.